Hello, welcome to my to our LS Bicolada Alacham Anglers Club Fishing Advocacy Channel. 1 million viewers, hello. It's Thursday in the evening. It's 10:01 here in the Philippines. So, kung nasaan kayong lugar, saan lupalop man kayo, ang location nyo ngayon, nasa Western world, Eastern, Northern, Southern, Western, ano ba? Southeastern, Southwestern, Northeastern, Southwestern again. Basta, kahit saan direksyon sa buhay. Welcome kayo sa ating live streaming mga kaisda. Maraming salamat sa 1K mga kaisda, Bat Fishing Vlogs, LS attenders. Sana'y okay lang kayo dyan. Maganda man ang panahon or meron man kayong mga celebration na kinakarap ngayon. Welcome kayo dito. Okay, music muna tayo from Cesar Manalili. Ang laki ng mukha. Ito munang banner ang ipapakita ko. It's 10 o'clock onwards para sa free live streaming natin. After 4 hours, magbabayad na tayo o magbabayad. Ayan. 2 thumbs up na po. Thank you. Ilapag nyo lang po ang mga shoutouts dyan, mga destination ng inyong ita-thumbs up. So sa nakalipas na dalawang 10 o'clock in the evening na LS natin, meron tayong mga nakilala dyan na mga dumikit sa atin na nagstay. Minsan nakatulugan ko na nga eh. Natutulog na si Bark Fishing Vlogs. And po maraming activities na nakaline up ang Bark Fishing dito po sa Bicol, lalo-lalo na sa darating na April. Siyempre, ang mga ordinary week or weekdays or weekends ay ginugugol ng ating mga members sa kanilang pag-fishing, pag-angling sa kanilang fishing spots. Gaya din natin dito sa Whitey World, nag-fishing din tayo, pero kami literal talaga nag-fishing. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng music. Mag-request lang kayo ng kanta. Kakantayin natin yan. Sadali lang ha. Meron lang ako ibibigay sa aking back president dito, si Phil. Mayroong dito, USB. Kasi may na-edit ako sa mga drama namin sa radio. So makinig lang kayo ng magagandang music ni Cesar Manaliti and the Electromaniac Dance. Yan ang Faithful Love. Teka muna.
Hi, hello, good evening. How are you tonight? Or this morning, rather. It's gotta be morning. To the 2 million viewers out there, thank you so much for sticking with me for the past 1 hour. It's been uh, it's been a while. It's 11:34 now, Philippine Standard Time, and you're tuning to the Back Fishing Vlogs live streaming. And I hope you're doing fine wherever you are. So ano man ang ginagawa ninyo? Dito lang po kayo sa aming LS. Maraming salamat sa 1K mga kaisda. Based ba sa Baak Fishing Vlogs Advocacy Group, Bicolano Alacham Anglers Club. If you have any greetings to shout out, please do so. To the 3 million viewers out there, please identify yourselves. Ngayon po ay Webes na. Magbibiyernes na, no? Thanks God, it's Friday. Ano ba ang mga nangyari ngayon sa last days of February 2020? Marami. Siyempre, yung mga accomplishment reports na isasubmit. At siyempre pa, yung mga unprecedented events, o di ba, na mangyayari, na hindi mo makokontrol. Let's have coffee. I like the sound of OPM. OPM yan eh. The Electromaniacs and of course, Cesar Manalili. Tangkilikin ng sariling atin. You hear the sound? Habang nangingisda ay may tugtog. Pero po, talagang ang mga mangingisda ay sa gabi. Sa gabi sila naglalatag ng kanilang net sa laot. Siyempre, gabi sila nangingisda kasi yung school of fishes, yung ang dami yan pag school, ay talaga naman na mabibighani ka. Ano ba yun? Yung salmon run? Ang dami nun, no? Talagang umiikot-ikot. Ayan. Sa 1 million viewer natin dyan, kumusta? Ano naman? Identify naman yourself. Wala man lang bang ano tayo dyan? Dikit naman tayo dyan sa akin. Anyways, here's another tune from Cesar Manalili. Team song kasi yan noon nung yung Faithful Love. Ito naman ay, ano ba ito? Basta, sa kanya to. Let's listen to this. 2 million viewers, how are you there? Sa mga may mga shouts, sa may mga ipapathumbsuck dyan, thumbsuck na. Yan, salamat sa dalawang nag-thumbsuck sa akin. 2 millionaire, ha? This is my third LS after reaching the 1K mark for the bananas. Ayan, third time, 10 p.m. Every 10 p.m. ay dapat nandito na kayo. May attendance na tayo. Mag-check na tayo ng attendance. Siyempre, doon sa mga nakatulong sa atin, lalo-lalo na sa 1K subscribers. Thank you so much. At siyempre doon sa mga teams na talaga namang hindi bumitaw para lamang tayo maka-graduate sa 1K o makaabot, diba? Pero binuno ko ito diba? October ko nagsimula, October, November, December, January. 4 na buwan, yung iba nga weeks lang kasi naman hindi ko naman sinipagan talaga kasi may magawain tayo. Kaya hindi natin daily, maaraw-araw yung activity natin online. Anyway, may mga babasahin tayong mga messages pa rin from our supporters sa advocacy channel ng Bicolano Alacham Anglers Club. Alacham kasi Alacham ba naman yung pangingisda talaga. Kahit nga may fish finder ka, hindi mo naman masisigurado na andyan natin mga fish. Lumalangoy yun Sana ba tayo? Ito na po. Sa Back Fishing Vlogs, Fish Unlock the Back Way. Tingnan natin yung mga messages ng ating mga kaibigan.
Okay, naglo-loading lang. Ito na nga. 72 likes. At ito yung mga comments. 74 comments naman. Si Nene UK Vlog. Wow, well done fisherman. Catch a lot of fish. I live nearby the sea, back home. Saan pong home ba yan? Yaya Sweet Art. Mm. Wow, fun fishing, beautiful scenery. Jim Song. Nice selection of fishes out there. I love fishing as well. I'm gonna post some but kaliit lang sa akin. Okay lang yun. Rosalinda Brioso. Hi friend. New friend here. Enjoy fishing. Enjoy life as well. See you in my place. Thanks. Mayan Dayaw Arseno. Ayan. Mayan Dahaw ba or Dayaw? Yes, well done. Galing. Pahingi po. Army Suarez. Gusto ko rin mamingwit. Sophia shares life and leisure. Andito na naman siya from Spain. Ayan. I would love to do fishing soon too, but it's so strict doing fishing in Germany. Germany pala sila. Akala ko nga Spain ka po. I already sent to my love with my 10 plus soldiers. Congratulations to you, 1K today. Yes, thank you so much. Mr. Community, checking in, preparing to view the rest of your work. Good luck. YouTube Unity. Yun ang nila, ang grupo nila. Ang daming grupo eh. Lin Pipito Hong Kong Vlogs, can you invite me please during my vacation for fishing? Bring me there. Yes, of course. Just send a letter, send a message to our email, backfishingvlogs at gmail.com. Doc Pau, what a great thing to do. Yes, it's a stress reliever, Doc Pau, to do fishing out there. Emma Tyler, hala, ang laki ng kuha niyo po. Keep on fishing, kapatid. And Arlene Lagrosa, daming huli boss, penging isa. From Arlene. Sweet Sea, exciting fishing experience, good catch so many fishes. Well done guys, thanks for sharing. Full watched, supporting our channel too. From Live It Up, good video. Keep them videos coming. Duday and Dudoy. Ayan, si Duday and Dudoy, ano pa lang to, recently pa lang, 3 days ago. Amazing, I love fishing. Sarap naman, keep safe, idol. My Korean dreams, wow, galing at ganda ng fishing mo, tol. Thumbs up. Lynchy Claril. Proud Bicolana here. Ayan. Open natin pag Bicolana. Hindi naman po ako bias. Naku-curious lang ako. Rosalind Hill. Dami naman fish. Dami naman fish dyan. May partner din. Sobrang hilig mag-fishing. Ingat lang po. Yung partner daw niya. BJ Cipra Praise. Wow, ang galing naman. Naranasan ko yung dati pero sa mga ilog lang. Oo nga eh. Sa ilog talaga marami din. Makukuha mo dyan ay tilapia, karpa, yung kasili. Yan. Lean lugs. So much fun fishing. And Natural Life San Diego. That's amazing video. I'm impressed. Ayan. Albert Unciano. Wow, ang sarap ng isda. Patrick Tinebro. Ang sarap naman ng mga isda. Magkano kilo pabili mga from PTC Cagada sa vlog? Hindi po ipinagbibili. For family consumption lang. At nag-iwan din po kami ng huli namin doon sa lugar na pinupuntahan. Yung iba humihingi. Cardong Aso. Ang galing nyo naman mangisda. Kamusyon, nakakamangha. Yun. Si Cardo yan. Kadenang Ginto Vlog. May matutulala. May matutula na sila. Sarap ng buhay, tabing dagat, free ulam na mangingisda kasi asawa ko. Siya pala yung Mrs. Hello Mrs. Kadenang Ginto Vlog. Anelinag Kukus. Thank you for sharing back fishing vlogs. Fish unlock the back way. Yun lang. Biliran Vlogs. Wow, sarap ng mga isda. Inunahan na kita, boss. Dalaw ka naman sa bahay ko. Kinulayan ko na din bahay mo para masaya. Masaya ba? Sari-sari food. Wow, looks easy. Love fresh fish. Oo nga, mas maganda yung fresh fish kaysa naman yung frozen na. Galing mag-fishing. Clap, clap, clap. Rachel Juice. Enjoy fishing. Ang daming nakuha. Didi Gonzalez Vlogs. Wow, daming huli. Great job. Enjoy your fishing.
Arvin Kiel Cortez, Ludes, mukhang madami kang nahuli. Madami-dami na kang nahuli. Isama mo na ako dyan sa iisdain mo, Ludes. Elsa's Holy Land Israel Vlog, ingat lang sa fishing at sana marami kayong makukuha. Maris Cooking in Style, pwede ng pang-ulam, Ludes. Hindi pwede, pang-ulam talaga. Annalisa Sadong, I love fishing. Grabe, ang lalaki ng fish. Oo nga, ang laki ng fish yung mga ano, yung Anita na leather jacket fish. Lin Pipita Hong Kong Vlogs, that's a lot of fresh fish. Bernie TV Vlog. Wow, sir, ang lalaki po mga nakukuha niyo po. Enjoyment. Oo nga po. Unified Hyper TV. Isa sa pinaka nakaka-refresh sa akin ay mag-fishing kaya nang mapanood ko ito, bumalik ang pagiging fisherman ko. Oo nga po. So, excuse me muna. Nasa kalagitnaan na tayo ng pagbasa. Ano? So, sa dalawang missionaries there, kumusta na lang sa mga kaisda natin. Mga kaisdaers, dikit lang kayo, langoy-langoy lang kayo sa aking chat box. It's free to swim. Basta dito lang. Stationary lang yung langoy ha. Yung hindi malulubog. Ika nga. May I go out lang muna. Ayan, sandali lang.
Yes, I'm back. Narinig niyo ba ako? Patuloy tayo sa isang romantic evening, Philippine time. Ito na po, habang namimingwit tayo ng isda. Don't use fishing nets. Ayan, bingwit lang ho, yung selective fishing natin. Ito pa rin po ang babasahin natin para sa mga nagbigay ng suporta sa atin sa isa nating video. Nabasa natin kanina si Unified Hyper TV. Isa sa pinaka nakaka-refresh sa akin ay mag-fishing, kaya nang mapanood ko ito, bumalik ang pagiging fisherman ko. Anyway, from Vicky's Vlog Life Travels Tutorials, ingat sa fishing kaibigan, ang daming fish. Pinusuan na kita, pasilip po. Okay, pusuan ko na rin ito. Murphy's Planet. Ako dito nag-fishing ng pusit mackerel. Yes po. Alam nyo ba, doon nung ang barko namin ay nasa angkorahe ng between Malta, ayan, Malta and Spain. Malapit yan sa Spain yung Malta eh. Saka Morocco, yun, mas malapit doon. Ang daming fish doon, mackerel talaga. School of mackerel. Paggabi, ang dami niya. Yung nakatapat siya sa lente, yung sa duluhan ng barko. Yung sa ampro kasi unahan. Pupa, yung hudihan. Ang daming fish talaga. Inilawan namin. Bira-bira lang kami. Wala namang rod na ginamit. Yung lang, yung nakapulupot lang sa isang lalagyan. Yung lines. Ang dami. Kawil-kawil talaga. Murphy's Planet, ako dito. Fishing ng pusit at mackerel, yes. Sis Hearty, yung tipong ang saya ko nang may nahuling isda. Si Kuya. Kaya kahit nanonood lang sa video, napapayay, sarap po yan, fresh. Oo nga po. Siyempre, kapag nakahuli ka, ang sarap sa pakiramdam kasi may na-conquer ka na naman. Kakaibang pakiramdam o feeling sa pagkahuli mo ng isda. Bibi Love, Gia, ang lalaki ng isda na nakuha. Kung ang tiyaga lang talaga makarami din sa pangisda, good job. Good job. Ray Fuego Casililio, wow, saya naman yung mag-fishing na kami sa mga isda. Galing ninyo. Maricel 23, wow, this is so much fun. Yes. That's really fun. Weekend na naman ay meron kami. Kaya yun sa mga gustong ma-de-stress yung pakiramdam. Fun fishing is really fun. Kada nang dito vlog again, asawa ko nangingisda din dati. Oo nga po, sabi niya nga. Higaw nun, dakan. Ang lalaki ng isda na nahuli kahit nasa malapit lang. Yes po, hindi yan malapit, nasa laot talaga sila. Lucy G Channel. Mabuhay ang ating mga fisherman. Hindi ko pa nasusubukan mag-fishing. Gusto ko din ma-experience yan. Yes po. Nars Palmas Sitoy. Grabe, kagwapo sa imong vlog. Uy, salamat sa pagpaminaw, DI, sa akong kanta na Bold Boys. Oo nga. Kumakanta ito si Nars Palmas Sitoy. Galing niya eh. Nagko-compose din siya. At nagmi-mix. Wow, fish. Good job. Nice, Besh. Ayan. Si Ma-JZ Day. Ewan ko kung ano to. Kung minion niya or ninja. Boy OFW, Meliandes Caballero. Wow, fresh na fresh ang ulam. Fresh talaga ang ulam. Mariel Sisante. Can I join sa susunod na fishing niyo? Mukhang masaya itong gawin. Salamat and God bless po. Oo nga, masaya. Masaya po talaga. Kasi yung papunta sa fishing spot sa ibang lugar ay talagang mapapaaram ka. Yan, ang lapit ko na pala sa sa camera. Baka batuin nyo na ako dito. Ayan. Thank you so much sa 2 million viewers. Ito, patuloy tayo sa pagbasa ng mga comments ng ating mga kaisda. Sa mga kaisdaers dyan, langoy-langoy. Langoy-langoy patungo sa ating fishing spot naman. Hey, sarap naman mamingwit lalo at madaming isda na ka-excite. Yes, it's super exciting kapag nandun ka na sa laot. Pero, marami mga precautions. Ayan. Sa Firian. This is great. Nakaka-enjoy naman dyan. Bicolano din po pala kayo. Oo nga naman po. Bicolano naman po ako.
Oh, ano nangyari doon? Ayan, i-subscribe natin si Safir yan. Ano kaya mga ano dyan? Tingnan natin. Batang 90s. Ayan. Nadikita na ba ta? Parang hindi. Welcome live. The best dance compilation. Ito na 15 seconder. A Valentine's surprise. Talking Brown Bear? Finnish language. Mga ano to, mga TikTok. Ano ba yung mga ano mo, mga early vlogs? How to make blueberry pie, mastika, piraka. Different kinds of wild mushrooms in Finland. Oh, sige nga. Tingnan ko nga ito sa Firian. Tingnan nga. Ayun. Nasa Finland ka ba? Ang daming mushroom doon sa Finland, no? Maraming edible mushroom doon po. Malaki pa naman. Yung mga mushroom kasi natin dito sa Pilipinas, di ba yung ano, may matigas? May matigas na mushroom dito, yung nilalagay sa kape. Yung parang agaricus mushroom. King of mushroom. Yan. I-search natin yung different kinds of mushroom. Mushroom. Dito may mushroom recipe, mushroom soup, mushroom burger. Ito lang mushroom ang i-search natin. Mushroom or toadstool is the fleshy spore bearing fruiting body of a fungus, typically produced above ground on soil or on its food source. Ano siya? Fungi siya. Hindi siya plant. Fungi siya pero beneficial. All types of edible mushrooms contain varying degrees of protein and fiber. Protein kasi yung nakukuha. And also contain vitamin B. B vitamins. Ayun, complex yun na. Yung sa mga, sa mga ugat-ugat natin, nakaka-revive ng free flowing of blood, as well as powerful antioxidant called selenium. Yung selenium po, yung content ng mushroom, which helps to support the immune system and prevent damage to cell and tissues. Is mushroom safe to eat? Hen of the woods, oyster, and sulfur shelf mushrooms are safe, delicious, and the precious wild varieties prized by mushroom hunters. While these and many other mushrooms are safe to consume, eating varieties like the death cap, false models, and Conosive filaris can cause serious adverse health effects and even death. Yun pala, yung makukulay na mushroom hindi pwedeng kainin. Yung kasi, pag makulay, yun ang ano talaga. Ayan, nag-enjoy ang aking mga batchmate. May kabanggihan si Klops and kumakanta siya yung classmate ko sa isang bar dito sa Naga. Sana makaano tayo, makapunta din. Anyway, let's go fishing first. Yan, trabaho muna. Para sa ekonomiya. Ayun. Si Lenchi Claril naman. 500 subscribers pa siya. Nakadikit na rin ako sa kanya. Ano na kita, di ba? Nag-comment na ako sa'yo. ABC Drinking Challenge with Friends. Best friend, iyak tawa kami. Ayun, na kita eh. Different kinds of mushroom. Nga. Two comments. Yan, edible yan. Basta hindi ganong makulay yung mushroom. Yung mga edible mushrooms, yung mga parang gray ang kulay. Brownish gray. Pero yung mga attractive mushroom, yun ang hindi. Poisonous yun, di ba?
Ano ba yung comment ko? Ang sarap kaya ng mushroom. Ang sarap. Kaya, 100 na. Teka, all capital ko. Ang sarap. Ang sarap. Kaya, ng mushroom. Edible. At natapos pa. Iwas lang sa mga colorful kasi yun ang poisonous. Poison? Okay. Hindi na marunong mag-spelling si ano. Ayan. Ang sarap. Mali pa. Dikit-dikit yung ang sarap eh. 2 million watching. Thank you so much. Oh my God, ano to? May mga sinesend sa atin sa messenger, ano? About the COVID-19 coronavirus. Oh my God. Kailan po kaya ito matapos? Yung ano lang daw, yung technique ay palaging basa yung lalamunan natin kasi kapag natuyuan tayo, makakapasok yung virus. Ano kaya? Totoo kaya yun? Anyways, ako palagi kumida ng tubig. May ako palagi baon. Kasi nga, uhawin akong tao. So, back to our topic. Asa na ba? Ay, nag-ano. Ito na dito sa... Oh my. I'm yawning na. So 1 million viewer natin. Kumusta? Kumusta na sound ko? 2 million. How are you there? Sana makadikit pa kayo ng iba dyan. Ayan. Eto na. 72 kasi ang babasahin natin eh. Sana ba? Kanina ginto vlog, kasama ko ng isa dati. Ayan, nabasa na natin yan. Safirian, si Safirian. Thank you so much, Safirian. Ito na. Si Sumit. Great fishing. Nice. Kaloyski TV. Oy, galing maghuli. Ang sarap naman yan. Sariwa, ingat po palagi. Biyayang Dagugs. Ang ganda ng feeling pag nakahuli. Ang ganda sa feelings. Kimmerman Studio. Hello there, Bak. Nabingwit kita. Ako talaga nabingwit mo. Ibang klase yung mga comments nila. Bakit hindi ayon sa content ng video? Sana naman, Hannah Living Vlog. Wow, galing naman. More vid pa. By Nolman Enelman. Wow, galing naman. Big catch. At ito naman si brother. Ayan. Taga Mindanao.
Si Tenet Martial Art, ang galing niya eh. Namoni na siya pero i-apply daw niya next week pa yata. Palagi akong tumatambay dyan at nagbibigay tayo hanggang makatulog kami. Kasi siya tulog din. Anyway, ito na ang sarap naman dyan. Aha. Ano din natin, thumbs up and heart. Ate Jen Videos, enjoy fishing guys. Pilipina is Sweden. Enjoy fishing guys din. Ah, bakit? Parang yung dalawa. Same, sunod-sunod yung comment na ganyan. Bloodline Pinoy, galing naman. Ang ikli lang ng mga comment nila. Wala masabi ba? Wow, lots of fish. Mariam Fialon, parang sarap makahuli ng isda. Oo nga po, ang sarap kaya. Kaysa bumili ka ha. Iba na kasi yung yung feeling na bibili ka. Siyempre tatanong ka, sariwa ba to? Hindi na sariwa. Kasi nga tinitinda na eh. Ay, nako. Yang Wu, ang laki huli. Chinese Xia, ang laki huli. Chuyan C, good job sir. Zonex Versace. Fun fishing, lamig na tinola. Lovely Laika. Lovely Laika, laki. Yan lang. Yan lang sabi niya. Amoros 96. Bat Katikwa. Parang Vietnamese na ito. Singa Lady. O Singa Lady. Mas maganda yung Singa kasi Singapore yan, di ba? Enjoy fish. Thank you so much sa pagbisita. Yan po. At ito na nga yung ko. Yung Kinonot Vlogs. Sa Kinonot Vlogs naman ay ito man yung mga comments. Tatapusin natin ito para may record yan. Si Ate Shi na naman yung nagluluto. Ayan po. Si Guts Vlog, mapapakunot na lang sa sarap. Kapag natikman tong kinonot na to. May sense naman eh. Kasi madala, pagkasarap-sarap tingnan talaga ang kahit anong putay, basta may gata. Pero I don't know about stingray. Yan po ang pagi. Glyza Linatok. O Glyza Linatok. Wow, ang sarap niyan. Maanghang. Akala ko kung anong kinonot. Kinonot po kasi ano yan. Kasi dalawa yung kinonot dito sa Bicol. Yung kinonot na pating at kinonot na pagi. Mas masarap ng pagi kaya. Saka hindi gaano mapanghi yung amoy. Yung pala, kaya naging mapanghi yan kasi urea yung in-install nila sa katawan nila. Yung pagi saka yung pating. Magka-related sila sa cartilaginous kind of fish. Ayan. Yung cartilage nila, pwedeng kainin. Wala silang buto. Cartilage lang. Hindi kinoconsider na buto yung cartilage. Kaya ang galing lumangoy ng pating. Ganun din yung stingray, ha? Pero pidaw ka, nakakakuryente yung buntot niyan. Kaya nga buntot pagi. Talas Cherney, wow, ang sarap naman yan. Masarap yan pag may rice na mainit at malamig to choose. Oo nga, kompleto na ang buhay. Ayaw vlog, sarap niyan, Paps. Taga Bicol asawa, dait dan. Taga Bicol yung asawa niya, yung misis niya. Golitz vlog, looks like yummy. So yan yung naisda natin mga comments sa kanila. Thank you so much. At eto na nga. Sa a day ago na natin. Ito na yung pinakaintay ng lahat. Yung 1K bananas. Ipaparinig ko sa inyo. Yung 1K bananas ko. Sandali lang. Ipaparinig ko sa inyo yung natin, yung kanta dito na may comment na parang pang-horror daw. Ito na nga. At palalagay natin siyempre yung audio. Teng. Ito.
Swanky bananas. Salamat, salamat. Swanky bananas. Ooh, maraming salamat. Sa larangan at bayanihan na kalisa, sa live streaming na talaga ng boga, hindi ko akalain na ganun kabilis. Nakakaluin agad sa isang linya, ang mga larong di makakalimutan. Dahil sa mga kababayan ko walang misyon. 1K, MK, 1K bananas. 1K, 1K bananas. Salamat, salamat, sa 1K bananas. Salamat, salamat, sa 1K bananas. Maraming salamat sa inyo. Hindi namin makakalimutan ito. Ang pag-isipa sa inyo lang isang tao, isa itong advocacy, isa itong grupo. Kaya naman walang pa namin pagpapasalamat. Sa kay kultura ng puso ng ibang na mamimiwin. Keren, keren, Get it, get it, get it. Get it, get it. Get it, get it, get it. Ayun. Ano lang yung subok lang. Wala kasi ako, hindi ko na-mix eh. Ano ko na lang yung pitch ng ng boses ko. Sabi ni pang horror Sabi ni BG Sala. Kilala ba si BG Sala? Toko, may toko dito po. Ito na yung mga comments. Thank you so much sa mga nag-comment. 19 comments in just one day. Famila Unblock, congrats for hitting 1K, my friend. Siyempre, sinagot ko naman siya. Pasalamat. Ferdy San Antonio, congrats bro. Keep unloading videos. Marilu, Malaysia Live, congrats sa 1K. Ayan. Ed Estunelo, congrats. Sana all. Siyempre, sana all yun. Ambisyosang Kuching, congratulations po. Keep on moving po. Yes, we'll be keeping to move. Ayan. Lynn Legs, masaya po ako at bahagi ako ng pag-graduate niyo po. Oo nga po. Sa Tibadones, sa Lakwatcherong Nurse, kay Ami Alad TV, kay Mamshi, sino pa ba? Kay Tenet Martial Arts, palagi tayo dyan sa tambayan. Nakikibigil tayo dyan. Vigil na talaga, vigil. VG. At si Wonderful Life, si Madam from Europe. Ayan po. Sino pa ba? Sila Madam Ingrata Ortiz at si Sir Melvin TV yun. Si Brotherhoods, ayan. Nag-ano ko dyan. Marami pa. Si JB Vlogs in Egypt. Ayan, sila Kwatserang Pinay. Lakwatsyera, si Kakay Lakwatsyera. Si pinsan ko yan. At si Cute Angie Vlogs, tama ba? JB Harbor Vlogs, si Jessica Watford, si Boss Bay Cafe, si Jancy Raimundo, ayun. O nga pala, ang daming dapat pasalamatan. Si Makulit na Pinoy, si American Life in the Philippines, ang dami ko napasukan. Si Dane ayun, basta ang dami. Sino ba? Si Rachel Juice, congratulations, well done. Simply Me, congrats, naka 1K subscribers ka na, God bless. FamG Vlog, congrats. BG Sala, fishing vlogs talaga, oh. O fishing sa YT lang. Mala horror ang voice, sabi niya. Kumakanta kasi si BG Sala. Ang gaganda din ng content niya sa mga request ng mga subscribers niya. Mercy Tata Trazo. Well done, have fun. The Beef Channel, the BIF channel, DBIF channel. Congratulations. Fishy V channel, ayun. Congrats po sa 1,000 bananas. Madagdagan ko pa ng isa.
1,001. Ayan. Ano na rin, lampas na rin po, 1,030 na yata. Ayan. Yun po ang ano natin. Yung sa, at the first else na ako one day. Tingnan ko kung may comment dito. Wala eh, ano lang. Yung 4 hours ito, nakatulugan ko na eh. Kasi 10 o'clock na ako sumubok na mag-live stream. At ito nga, 4 hours to go ay mawawala na po yung free service ko ng StreamYard. Eto na. Yung mga dumikit sa akin sa first LS ko after 1K, ay sina, eto sila. Sila Mercy Garcia Creation, ayan, yung first moderator ko. MJ Doliano ay si Brother Tenet ito, sa pamangkin niya ito. Kaya nalaman ko na may mga Doliano pala doon sa Mindanao. Janeline Esturco, ayan. Sila lang tatlo. Ayan. Okay na yan. Basta meron. At sa second ako, mayroon akong afternoon LS, yung siesta. Kaso naputol, humina yung signal. Pero may dumikit ha. At least meron. Naka 31 minutes ako. Sino kaya? Nag-play ako ng mga radio dramas namin. Walang dumikit pero may nag-watch. May nag-thumbs up na dalawa. Yan lang. Konti-konti pa lang. 5 hours sa gabi. Hindi ko na malaya na na-stop na pala siya. So, ilan kaya ang dumikit? Si Ma'am Evangeline Sapa, host, tamsak lang at pawala na data ko sa siya lang. Kagabi. Dalawa pa rin. Yan, dami nating kasabay kasi. Yung mga more popular ano na. So, tsaga-tsaga lang. May ninilaga naman yan. Ika nga. At syempre, eto pa, kanina lang mga alas 10 ng umaga, nagsimula na naman tayo ng morning LS. Ayan. Yung dumikit naman sa akin I see. Tantarada. Celine Pipito Hong Kong vlog. So, watching from Hong Kong. Pa-jacket naman. Sabi niya, please, salamat. Siya yan. Siya na talaga. At, alam ko mayroon pa si Kabakat ba? Yung nagtitinda po. Tingnan natin. Nagtitinda siya May tindahan siya. Maraming salamat. Sa hapon naman, nagkaroon ako ng 4 hours. 4 hours na LS. Ititingnan natin sa hour natin kung nakailan na tayo. Ayun siya lang talaga. Parang hapon na si umaga pa rin ipinagpatuloy ko lang pala. Umaga hanggang hapon ito. Hanggang alas 3. Medyo nagpahinga lang ako, then resume na naman. Nag-edit na ako ng drama. Ito 4 hours and 10 minutes. So, naka 6 thumbs up tayo. Ayun. I-check lang natin kung ilan na. Sana maka-join po sa next LS mo. Keep it up. Sammy Codera. Sammy. Si Sammy ay nasa sabi niya. Ang dumikit naman sa akin ay si Kabatak TV. Ayan. Nag-share ako sa group chat namin sa Bicolano Rechamblers Club. Ang dumikit sa akin ay si Christine Aina Arroyo. Ayan. Ang aming dalagang bukid. Si Sammy Codera ay kadikita natin. 691 na siya. Yan. Ilan na lang.
Miss Gay Universe 2018. Yun lang. Welcome to my channel. Valentine's Day me by Love, Love, Love. Ayan. May niluto din siyang ginataang kangkong. Hindi ko pa nasubukan magluto ng ginataang kangkong. Pero masarap din siyempre. Ay, oo na. Nasubukan na. Nilalagay lang yung daon. Yung daon lang nga. Kasama yung daon ng kamote. Kangkong at kamote. Kaso inuuna yung ano, yung daon ng kangkong. Tan-taradan. Batang Bayot. Yun. More on ano siya, LGBT. Iskandar in Bislig City. Ano ba itong iskandar na ito? Saan ba ang Bislig? Negros? Yan nga, Bislig. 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 Yan, Bislig City. Bislig City. Bislig City is a third-class city in the province of Surigao. Ayan, sa Surigao siya. Ang ganda kaya, third-class city. Traveling to Bislig, Surigao, being celebrities in Philippines. Ayan. Marami mga YouTube channel na. Ang population nila ay 94,535. The most populous among the cities and municipalities in the province of Surigao. Yan, Bislig. Basta sa Surigao. Ang mga mabibisita mo sa Bislig ay Tinoy-an Falls, Hagonoy Island, Hinayagan Cave, and Lawigan Beach. Yun. Sa Surigao. Ala, sayaw sila. Ya, aserehe, ha, he, debe turahe, sari. Ayan. Those were the days. Thank you. Kanina lang to. At, ano pa ba? Ito. Ito na ngayon. Ayan. Mag-i-expire na rin ako. Ito na. Dalawa yung nag-watch. Salamat sa mga nag-watch ngayon. So, hanggang 4 hours lang ito ay mag-off na yung free service ng StreamYard. Gagamitin natin yung live ng YouTube na talaga. Yan, mas maganda yan. Libre lang. Libre lang ang live ng YouTube. So, ang dami nagla-live ngayon. Sino sa kaya? Si Lisa Fashionista, katulad ko, one watching din. Sa LS naman ay American Life in the Philippines, 19 ang watching. Si Madang Ingrata, 60. Ay kita natin. It's me, Chong. 15 yung watching niya. It's time to beast. It's time to beast. Angel Lauren. Kami lang yung kakilala ko na nag-LS ngayong gabi. Umaga na. 12 in the morning. Yeah. So, time to rest, guys. Time to rest or pabayaan ko lang? Marami pa ako dito music na patutugtugin. Ito nga. Mas maganda yung may music kasi hindi dry. Hindi dry yung feeling. Wala naman akong kausap. Ito na lang. Oops. Summer Love. Summer Love. Oh, wow. Dito lang ako magtatago.